sa Rose Garden, sa Makalipopo. Isa ito sa magandang pasyalan dito sa Daegu ay ang Rose Garden sa ganitong panahon. Dito makikita ang iba't ibang uri ng mga rosas. Tara na at samahan niyo akong mamasyal at tuklasin ang ganda ng kapaligiran. Masayang makakita ng ganitong kagandang pasyalan. Mabuting bonding para sa pamilya, magkasintahan, barkada, tropa o kahit mag-isa ka lang. Kapag sa naglalakad-lakad ka, makakatulong din ito para makapag-relax, ngumiti at makadama ng kapayapaan. Ang rosas o kalimbahin ay isang maputlang pulang kulay na ipinangalan sa isang bulaklak na parehong pangalan. Ayon sa mga survey sa Europa at Estados Unidos, kulay rosas ang kulay na kadalasang nauugnay sa kagandahan. Kagandahang asal, sensitivity, tenderness, tamis, pagkabata, pagkababae, at romantiko. Ito ay nauugnay sa kalinisang puri at kawalang kasalanan kapag pinagsama sa puti, ngunit nauugnay sa sekswalismo at pang-aakit kapag pinagsama sa kulay ube o itim. Ang rosa sa isang perennial na halamang namumulaklak at kabilang sa pamilyang Rosaceae. Ito ay may siyentipikong katawagan na Rosa sinensis. Binubuo ito ng 100 uri ng halaman na matatagpuan sa iba't ibang parte ng mundo. Ang rosas ay karaniwang tumutubo pataas, subalit mayroong ibang uri na gumagapang. Ito ay may malakahoy na tangkay na karaniwang pinaikutan ng tinik. Ang bulaklak nito ay may katamtamang laki at kapansin-pansin sa pagkakaroon ng iba't ibang kulay. Ang halamang rosas ay maaaring tumaas hanggang 7 sentimetro. Ang katawagang rosa sa Tagalog ay hinango sa salitang Latin na rosaat, salitang Griego na rodum. Subalit ito ay mas kilala sa tawag na rosena, salitang Ingles. Ang mga dahon nito ay nakaayos ng pasalit-salit na sa tangkay, samantalang ang mga bulaklak ay karaniwang binubuo ng 5 kalulot maliban sa uring rosa ceresi na meron lamang 4. Sa ilalim ng mga talulot ay matatagpuan rin ang 5 sepalo. Ang bulaklak ng halamang ito ay kalimitang ginagamit sa iba't ibang okasyon tulad ng kasal, binyag at kaarawan. Ang pagpaparami ng rosas ay isa sa mga pinagkakakitahan ng mga nagtatanim nito. Subalit ang mga pinitas na bulaklak ay maaaring ibenta sa mataas na presyo. Ang mga kulay, katulad ng dilaw at pula, ay binibigyan ng mga simbolong kahulugan. Sa buwan ng Pebrero, nagiging mabili ang mga rosas na kulay pula na sumisimbolo sa pag-ibig, kapag-araw ng mga puso, karamihan sa mga magkasintahan ay mayroong bulaklak na rosas. Marami sa atin ang may paborito sa bulaklak na rosas. Hindi lamang ito, isang kaakit-akit na bulaklak, hindi may pakinabang ito para sa ating kalusugan. May iba't ibang kulay ang rosas at heto po, ipapakita ko sa inyo at samahan niyo po ako. Summer lady. Ang pulang rosas na yata ang may pinakamarami nagkakagusto. Sobrang attractive kasi tingnan ang kombinasyon ng magandang kulay na pula sa magandang bulaklak na tulad ng rosas. Ito ang tradisyonal na simbolo ng pag-ibig at romansa. Nire-representa nito ang kagandahan at pagiging perpekto.
Kung may pagka-dark naman ang red, ang ibig sabihin nito ay natatagong ganda. Sentimental. Look. Ganda nito. Sentimental. Ito yung tineki. So yung white na rosas, ibig sabihin yan ay nangangahulugan ng puro at malinis na intensyon. Ang dilaw naman ay kapag ka, masayahin, may taong natuwa sa'yo at binigyan ka ng dilaw na rosas, ibig sabihin yan, buong puso siya nagpapasalamat na naging bahagi ka ng kanyang buhay o gusto ka niya maging bahagi ng kanyang buhay. Compassion. Ito, compassion. Princess din muna ako. Si Princess. Ganda ng paligid ng ano. Petals. Grabe na. Dito kayo. Meron. Queen Elizabeth. Wow. Napakarami na ng uri ng rosas na waring hindi pa natatapos ang pagpaparami sa uri nito. Maraming bagong pamamaraan ang ginagawa ngayon sa pagpaparami ng uri ng rosas at pagtatanim nito. Iilang bulaklak lamang ang may mga kulay na gaya ng mga rosas. Anong kulay ang paborito mo? Puti, dilaw, mapusyal o matingkad na pula? Karamihan sa mga ito ay resulta ng iba't ibang paraan ng pagpaparami ng uri. Alam mo bang bagaman binabanggit ng mga tao ang tungkol sa pulang rosas, wala naman talaga dating pulang rosas sa pamilya ng halamang rosas. Wala kasi itong gene na nagbibigay ng kulay na pula. Ang matingkad na pula ay resulta ng pagbabago sa gene ng bulaklak noong mga 1930, kung kaya nang dakong huli ay nagkaroon ng mga pulang rosas. Subalit may isang kulay na wala pa, asul. Ang delphinidine, ang gene na nagbibigay ng asul na kulay, ay hindi pa likas na pamilya sa halamang rosas. Subalit pagkalipas ng maraming taon ng pinagsama-samang pagsasaliksik ng isang kumpanya ng Australia at ng isang kumpanya ng Hapon, isang asul na rosas ang napatugon noong 2004 gamit ang henetikong enerhiya. Gayunman, higit pang pagsasaliksik ang kailangan para magkaroon ng mas asul na rosas. Kaya, bago pa ba natin hangarin ang magsaliksik ng iba pang kulay, mas mabuting ipagpasalamat natin ang mga biyayang ito na natanggap natin mula sa may kapal. Ang kulay rosas na rosas naman ay sumisimbolo sa paghanga, paglalambing, pag-alala at kasiyahan. Kaya ang mga tao na sweet at thoughtful ay pinili ang kulay rosas na rosas. Ang mga rosas ay ginagawa ding pampalasa at masarap na pagkain. Sa buong daigdig nga, malamang na ang rosas ang siyang pinakakilala at paboritong bulaklak. Bukod sa pangunahing mga uri, may mga libo-libo pang haluang uri na gawa ng tao. Yamang ang lasa at epektado ng mga salik gaya ng lupa at temperatura. Makabuting tikman muna ang talulot ng rosas o ng iba pang bulaklak bago mo ipa siyang gamitin ang bulaklak bilang pagkain. Borgund Hybrid Tea. Ano yan? Hello. Ha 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 ha
Ito, medyo maliliit. Arcopolis. Romantika. Oh, ito, ito. Ito. Tara, maglakad-lakad pa tayo ng konti. Wow, ganda niya. Sabi niya sa mga magawa ng vlog dito. Yabasiyo! Ito ko! Ate, hadansin ka rin na. Saan yan? Sa McDo? Sensation.
So, yun. Hanggang dito na nga po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa kaunting oras sa ating pamamasyal at pakikinig sa mga kaunting na ibahagi ko patungkol sa mga halaman na ito. At alam ko na mas natutuwa kayo at mas matutuwa pa kayo sa mga susunod kong ibabahagi. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Paalam. Paalam po.